Yo! So ayan guys, unboxing na naman po tayo. Nanalo tayo sa Raffle sa ginanap na General Assembly ng ating Siko nung 5 nitong Marso. So ayan, unboxing tayo. So, tabi natin yung warranty card. So, ayan, just in case magkaroon ng problema, so pwede natin siyang pagwadan.
Testing natin kung gaano siya. So ito yung napanood natin. At maraming salamat po sa ating co-op, sa mga board of directors at sa staff natin. Maraming salamat po. God bless po sa inyo.